Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 12. Inilabas ng Regional Disaster Risk Reduction and Management Council kaninang umaga ang Memorandum Number 87 Series of 2025 na nag-aatas sa lahat ng disaster agency sa rehiyon na itaas sa mula blue patungong red ang alert status bunsod ng Severe Tropical Storm Opong. Para sa karagdagang detalye, makakausap po natin si Raymond Garcia, ang Planning Officer at Duty Information Officer ng Office of Civil Defense Region 3. Sir Raymond, magandang araw po. Yes, magandang araw po, Sir Jem, at sa lahat po ng ating mga tagapakinig at tagapanood ng CLTV 36. Sir Raymond, para sa ating unang katanungan, ano po ba ang nilalaman ng inilabas na Memorandum Number 87 kaninang umaga po ng OCD? Yes, sir. Gaya nga po ng nasabi nyo kanina, naglabas po ng Memorandum Number 87 Series of 2025 ang ating RDRMC, upgrading yung blue alert status ng ating Emergency Operations Center to red alert status. Ibig sabihin, mas paigting po natin ang ating monitoring dito po sa nararanasan nating weather system dito po sa ating rehiyon. At kasabay po nito, since nag-activate po tayo into red alert, activated din po ang ating Regional Interagency Coordinating Cell. And then dahil po doon, nire-require po natin yung ating mga RDRMC member agencies, particularly yung ating members ng response cluster na magpadala po ng kanilang DDOs o yung duty officers dito po sa ating EOC. And then, pasabay din po nun, ongoing din po yung ating virtual emergency operation centers para naman po ito sa ating mga provincial DRM councils and offices at yung ating mga municipal disaster risk reduction and management councils and offices for faster communication po kung ano man po yung nangyayari para mas mabilis po yung updating natin sa ating mga kalagayan dito sa ating rehiyon. Sir, bukod po sa komunikasyon, ano po ba ang kailangan pang gawin ng mga, kumbaga, RDRMC at DRM offices? Ngayon po tayo nasa red alert level na po. Actually, sir, yung mga local DRM officers po natin, pagdating po sa mga ganyang sitwasyon, ay alam na po nila yung kanilang mga gagawin dahil alam naman po natin na we are taking always the proactive stance pagdating po sa disaster risk reduction and management. Pero mas sabi nga po natin kanina, mas paigtingin po natin yung ating monitoring, yung ating coordination at yung kanilang response operations pagdating po sa kung ano man yung any eventuality sa kanilang mga localities. Sir Raymond, sa evaluation naman po ng RDRMC, ano po ba yung mga inaasahang magiging epekto ng bagyong Opong sa Central Luzon? Anong lugar ang inyong tinututukan sa ngayon? Well, patuloy pa rin po natin babagyan, of course, yung mga areas natin susceptible to floodings and landslides, especially yung mga nasa along coastal areas po natin na particularly nasa ilalim po ng tropical cyclone wind signals number 1 and number 2. And then, dahil po dyan, doon sa ating pinaiting na monitoring based po sa mga pumasok na reports, as of this morning, meron po tayong a total of 110 flooded barangays. So pinakamarami po dito yung areas po natin sa Pampanga and yung areas po natin sa Tarlac and Zambales. Sir, kakadaan lang po ng super typhoon na Nando at nagsisimula pa lamang pong bumawi ang ating mga kababayan. Pero may pinatupad na po ba tayong preemptive evacuation sa rehiyon sa ngayon? Yes, actually simula pa po kay Typhoon Nando, nagpatupad na po ng preemptive evacuation ng ating mga local DRM offices, no. And base po dito sa tala na ipinadala sa atin o na-receive natin from the Department of the Interior and Local Government, sila po kasi talagang monitor nila yung sitwasyon ng ating mga local government units. So based po dito as of September 26, meron po tayong naitalang preemptive evacuation numbering to total of 128 families or equals to 505 individuals dito po sa lalawigan ng Pampanga, sa lalawigan ng
Nueva Ecija, and Tarlac po. Nabanggit niyo na po itong mga evacuation Sir Raymond. Gano'n naman po karami ang mga naka-preposition na relief goods sa ating mga evacuation centers? Yes, base po sa report natin from the Department of Social Welfare and Development, meron pong naka-preposition na family food packs numbering to 211,405. And then yung kanilang non-food items, total of 3,925. Meron din po silang mga preposition or standby bottled waters. Yung 66 liters po, numbering to 7,350. And yung current standby funds po nila, kung sakaling mga ilangan na bumili pa, meron po silang standby current funds na amounting to 2,053,587. And nasabi rin po ng ating mga kasamahan from the DSWD, ongoing pa rin po yung delivery ng mga resources and goods sa mga different warehouses po nila all over Central Luzon. Ngayon naman po, Sir Imo, tumungo naman po tayo dito sa safety ng ating mga kababayan. Ano po mga kagamitan at makinarya ang mga nakahanda kung sakali magkaroon po ng landslides, road closures at sirang tulay? Yes, meron po tayong mga naka-preposition assets yung ating response cluster, particularly yung ating mga kasamahan from the DPWH, since sila po ang in charge sa debris clearing and civil works. So naka-preposition po yung mga tao nila, yung mga equipment nila doon sa iba't ibang mga district engineering districts po nila sa buong lalawigan. And then naka-preposition din po yung mga tao, equipment, response assets ng ating SRR cluster or yung ating search rescue and retrieval cluster. And of course, yung mga response assets po ng ating mga local DRRM officers ay naka-preposition na rin po. Sir Raymond, may update po ba tayo? May mga kalsada po ba na hindi muna maaaring daanan? Meron po ba tayong mga paalala sa ating mga motorista na tumungo muna sa ibang ruta upang sila ay makapunta sa kanilang destinasyon dito sa ating rehiyon? So far po, wala pa naman po tayong natatala na mga kakalsadahan na talagang not possible to any types of vehicles. Maliban na lang po dito sa area ng Pampanga, yung San Simon, Santa Monica Road. Based po sa report na tanggap natin, ito po ay parang not possible to light vehicles lang naman. Sir Raymond, dito po sa ating sektor na agrikultura, meron na po ba tayong numero? Magkano po ang napinsala simula doon sa unang bagyo hanggang ngayon po sa ating bagyong Opong? Yes, so far wala pa po tayong nare-report na damages on agriculture, pero patuloy naman po yung ating coordination sa Department of Agriculture. Kung sakali man po na magkaroon ng report regarding sa damage on agriculture, mag-update po tayo sa ating mga kababayan. Pangulitin lang po, Sir Raymond, before we let you go, ano po nga paalala natin at kumbaga mensahe sa ating mga kababayan, mga karehiyon upang sila ay maging ligtas? At kung may mga numero din po na pwede silang tawagan upang makahingi ng tulong kung sakali po, at wag naman po sana na magkaroon ng problema. Yes po. So sa ngalan po ng Regional Director ng Office of Civil Defense at ang Chairperson ng ating RDRMC, si Director Amador B. Corpus, tayo po dito sa Office of Civil Defense ay patuloy na nagre-remind po sa ating mga kababayan ng mahigting o ibayang pag-iingat, maging handa at maging mapagmatsyag. Tumutok po tayo at makinig sa mga himpilan na pwedeng magbigay sa atin ng update tungkol dito sa nararanasan natin sama ng panahon. At pinapaalala lang din po natin, Sir JM, sa ating mga kababayan na kahit na medyo nakikita po natin sumisikat yung araw paminsan-minsan, hindi po ibig sabihin na nag-normalize na yung ating situation. So meron pa rin po tayong nararanasang weather system, kaya paalala po natin, huwag po tayong magpakampante dahil baka bigla po tayong mabulaga. So lagi po tayong maghanda, and then maging handa rin po tayo at sumunod sa mga nagiging direktiba ng ating mga kinauukulan sa ating mga kanya-kanyang lugar, dahil sila po ang mas nakakaalam kung ano ang dapat natin gawin dito sa nararanasan nating sama ng panahon.
Maraming salamat po, Sir Raymond Garcia, ang Planning Officer and Duty Information Officer ng OCD Region 3. Para sa ibang balita at updates, tutok lang sa Pasada Balita mamayang 2:00 ng hapon. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw at mag-iingat po tayong lahat.